Ako si Toby. At aaminin ko, kaagad. Hindi ko alam kung bakit may kakaiba akong nararamdaman sa tuwing nasa locker room kami ng varsity team. Natural lang naman 'di ba? After training, lahat pawisan, lahat naguhubad ng jersey, lahat nagpapalit. Normal, pero bakit pag si Sandy biglang hindi na normal? Si Sandy, star player ng basketball team. Gwapo, matangkad, tapos palaging may pawis na parang advertisement ng energy drink. Ako naman, support staff, taga-ayos ng gamit, taga-kolekta ng jersey. Pero sa tuwing lumalapit siya, parang bumabagal ang mundo. Noong araw na yun, pagkatapos ng practice, abala ako sa pag-aayos ng mga bola sa gilid. Biglang bumukas ang pinto ng locker room. Pumasok si Sandy, pawis na pawis. Sabay tapo ng jersey sa mukha ko. Hoy, Toby. Gasan mo yung mga yan. Amoy panalo na. Sabi niya sabay tawa. Wisit ka. Amoy pawis ang meron. Sagot ko, sabay bitaw sa jersey pabalik sa kanya. Nahulog yung jersey sa sahig. Sabay kaming yumuko para damputin. Pero nagkabanggaan ang ulo namin. At eto, ang sakit. Nagkatinginan kami tapos sabay kaming natawa. Toby, baka naman crush mo na ako. Kaya hindi ka makaiwas sa akin. Biro niya. Sagot ko naman, loko ka. Sino magkakagusto sa'yo amoy locker room ka pa lang. Talo na. Pero halata sa boses ko na medyo kinakabahan ako. Sa totoo lang, mali siya. Hindi sa amoy ng locker. Amoy pawis siya eh. Pero yung pawis na ewan, nakakakilig. At nung gabing yun habang naglalakad ako pa uwi, hindi ko maiwasang ngumiti ng mag-isa kasi sa unang pagkakataon, nagbanggaan kami ng ulo. At baka ng puso ko na rin. At kung hindi mo pa alam, oo, nag-umpisa ang kakaibang kwento ko sa locker room kasama si Sandy. At yung guy na kahit pawis at amoy liminente parang walking cologne sa paningin ko. Kinabukasan ng training, medyo awkward pa ako eh. Kasi, hello, for the first time ko yatang mas malapit ng ganun sa isang tao. Tapos siya pa, yung tipong habang nabibihis siya kahapon, parang gusto kong tumakbo papalayo pero at the same time, gusto ko ring tumitig. Alam mo yun? Parang magnet na kahit pilitin mong umiwas, babalik ka pa rin. Nang dumating ako sa locker room, ayun na naman siya. Nakaupo sa bangko, pawis na pawis. Binubuksan yung sport drink niya. Tapos nung napansin niyang pumasok ako, ngumiti siya. Hoy, Toby, late ka. Oh, eto, inom ka muna. Wika niya. Inabot niya yung bote niya at ako naman. Parang first time makakita ng bote ng tubig. Nakatitig lang ako. Sa'yo yan eh. Wika ako. Sabi naman niya, ano ngayon? Hindi naman ako maarte. Tsaka pareho naman tayong pawis, di ba? Sabay tawa. At ayun. Wala na. Parang pinilit niyang ipainom sa akin. Siyempre, kinuha ko. Pero grabe. Parang may kuryente yung labi ko nung uminom ako mula sa bote niya. Di ko alam kung dahil sa uhaw ako o dahil siya yung may hawak nun bago ko inumin. Pero grabe.
Iba yung tama. Habang nagbibihis kami, nagkwento siya kung ano-ano na minsan daw napapagkamalan siyang suplado kasi hindi siya masalita. Na mahilig daw siya sa palabas na comedy kahit mukha siyang laging seryoso. At habang nagsasalita siya, ramdam kong parang ako na lang yung kinakausap niya. Hanggang sa tinanong niya ako bigla, ikaw Toby, may nililigawan ka ba ngayon? Para akong nakalunok ng buong whistle ng coach. Ha? Wala. Busy sa training, school. Alam mo na. Wika ako. Ngumiti siya yung tipong half na smile na parang nangaasar. Tapos sabi niya, good. At least walang magagalit kung lagi kitang kukulitin dito. At ayun, doon ko na-realize. Baka hindi lang ako yung may kakaibang nararamdaman. Minsan hindi mo naman kailangan ng malaking senyales para malaman mong espesyal ang isang tao. Minsan sapat na yung simpleng ngiti, yung isang bote ng tubig na pinapainom sa'yo, at yung amoy pawis na sa'yo lang. Parang perfume na hindi mo malimutan. That day pagkatapos ng training, pareho kaming naiwan. Yung iba nagsiuwian na, si coach nasa office, so ayun, kami lang. Tahimik. Rinig lang yung dip ng tubig sa shower at yung tunog ng zipper habang nagbibihis siya. Habang nakaupo ko sa bangko, bigla siyang nagtanong, Toby, bakit parang hindi ka tumitingin sa akin ng diretso? At eto, napalunok ako. Kasi totoo naman Lagi akong pasimpleng sulyap, tapos kapag nagkakabanggaan ng mata, ako yung unang umiiwas. Ha? Hindi Palusot ko. Kanina pa kitang nakikitang pasulyap-sulyap Wika niya, sabay lapit. Eto na. Yung tipong unti-unti siyang yumuyo ko sa harap ko. Hawak yung tuwalya na nakasampay sa balikat niya. Ang lapit ng mukha niya. Ramdam ko yung init ng hininga niya. Toby, may tinatago ka ba sa akin? Bulong niya. Parang bumagal ang mundo. Nakatingin ako sa mata niya, dark, seryoso, medyo may kung anong lambing na parang nanguhuli. Hindi ako makapagsalita. Tapos bigla siyang ngumiti. Relax bro. Joke lang. Sabay hampas ng tuwalya sa balikat ko. Napanganga na lang ako. Hindi ako makagalaw. Siya naman tawa ng tawa. Grabe ka makatitig. Akala ko sasabihin mo na may gusto ka sa akin. Wika niya. Ayun, kinabahan ako pero alam mo yung tipong biro na parang may halong totoo. Kasi nung tumama siya, hindi ko maalis yung sa isip ko na baka may ibig sabihin din yun. Minsan may biro na mas nakakatakot pa sa seryosong tanong kasi habang tumatawa yung tao, ikaw naman, ninenervyos na baka nga ba nahuhulaan na niya yung totoo mong nararamdaman. Kinabukasan, maaga akong pumasok para mag-training. Akala ko, ako lang yung tao sa gym. Pero, nandun na siya. Nakasando lang at short, nagbubuhat ng weights. Ang pawis niya. Tapos, yung mga ugat sa braso niya, kitang-kita. Ayos ang aga mo.
Bati ko habang pinipilit kong wag mapatitig ng todo. Ngumiti siya sabay sabing, "Siyempre baka kasi hinahanap-hanap mo na naman ako." Napakamot na lang ako sa ulo ko. Sabi ko, "Loko ka talaga." After training, sabay kami bumalik sa locker room. Sabay nag-ayos kami ng gamit. Bigla siyang nahulog, literal na nadulas yung paa niya kasi basa yung sahig. At guess what? Nahila niya yung braso ko. Kaya pareho kami bumagsak sa kama ng training bunks. Nakapatong siya sa akin. Yung bigat niya, ramdam ko, pero mas ramdam ko yung bilis ng tibok ng puso ko. Yung mukha niya, ilang pulgada lang yung layo sa mukha ko. "Toby, ba't parang ang bilis ng tibok ng puso mo?" Wika niya. Nakakunot noo siyang nakatitig sa akin, parang seryoso. Kaya sabi ko, "Syempre, nabigla ako." Palusot ko kahit gusto ko nang sumigaw na, "Ikaw kasi." Yung ganun. Pero hindi siya bumangon agad, imbes tumitig lang siya ng ilang segundo. Para bang sinusuri niya ako, tapos ngumiti siya ng malambing. Hindi yung pang-asar. Yung tipong iba, yung tipong hindi biro. At doon, lalo akong kinabahan kasi baka hindi lang ako yung may itinatago dito. Minsan, aksidente lang yung dahilan para lalong maglapit ang dalawang tao, pero sa bawat pagkakadapa at pagdikit ng balat, doon mo mararamdaman kung sino talaga yung dapat mong yakapin. Pero si Sandy, para bang wala lang. Tuloy pa rin sa asaran, one time sa kantin, magkatabi kami kumain. Bigla siya nagsalita habang ngumungaya ng burger. "Toby, seryoso kung may gusto ka sa akin, wag mo nang itago. Hindi naman kita tatanggihan." Wika niya. Napahinto ako. Halos mabulunan ako sa iniinom kong juice. "Ha? Ano ka ba, Sandy? Loko ka talaga." Tumawa lang siya ng malakas, yung tipong umaalingaw-ngaw yung buong kantin. "Alam ko na kita ko na sa mga mata mo." Wika niya. Pero habang tumatawa siya, napansin ko yung mga mata niya hindi natawa. Yung tingin niya sa akin seryoso. Para bang gusto niyang may aminin ako, pero tinatakpan niya ng biro. Sabi ko, "Kung ako may gusto sa'yo, di ikaw. May gusto ka rin ba sa akin?" Wika ako ng pabiro. Sabay tawa rin. Akala ko tatawa rin siya, pero hindi. Tumitig lang siya ng matagal. "Toby," wika niya. "Ano?" Sagot ko naman. Baka nga." Wika ulit niya. At ayun, bigla siyang natawa ulit. Tapos sabi niya, "Joke lang." Sabay kurot sa braso ko. Pero, tangina, hindi na biro yun. Hindi ko alam kung anong mas malakas, yung tawanan namin o yung kaba sa dibdib ko. Minsan may mga katotohanang nakukubli sa tawa Yung tipong habang nagbibiruan kayo, may mga salitang hindi sinasadya pero biglang nagiging totoo. At ang tanong, sinong unang aamin na hindi na lang biro ang lahat? Simula nung sinabi ni Sandy yung baka nga, hindi na ako mapakali.
Laging pumapasok sa isip ko, paano kung totoo yun? Isang gabi, kami na naman ang naiwan sa locker. Tahimik, ako nag-aayos ng sapatos, siya nakaupo sa bangko, pawis na pawis galing sa training. Tapos bigla siya nagsalita. Toby. Wika niya, na seryoso yung boses. Ano yun? Sagot ko na pilit na kalmado. Tingin mo, pwede bang may mangyari sa ating dalawa na higit sa pagiging teammate? At tayo na nga, para akong tinamaan ng kidlat. Hindi ako kaagad nakasagot, pinilit kong gumiti. Sabi ko, ano ka ba Sandy? Joke na naman yan. Pero hindi siya tumawa. Tumitig lang siya, yung titig na parang hinuhubaran ng kaluluwa ko. Gusto ko na sanang aminin eh. Gusto ko na sanang sabihin na, oo Sandy, gusto kita eh. Pero bago pa ako makapagsalita, biglang bumukas yung pinto ng locker room. Toby, Sandy, tara na. Group dinner. Sigaw ng teammate namin. Ayun. Kutulang moment. Nagkatinginan lang kami ni Sandy. Parehong natawa na parang walang nangyari. Pero sa loob ko, tang na. Sayang, ang lapit na eh. Minsan nandun na sa harap mo. Isang salita na lang, isang hakbang na lang, pero may mangiistorbo at mawawala ang lahat. Kaya pala mahirap ang pag-amin eh. Kasi hindi lahat ng puso ang kalaban mo. Kundi pati yung mga pagkakataon. Pagkatapos ng muntik na pag-amin sa locker room, para bang mas lalo kaming naging awkward ni Sandy. Pero hindi rin kami makaiwas sa isa't isa eh. Laging may pagkakataon na magkasama kami. Laging may asaran, laging may titig na mahirap ipaliwanag. One time, nalita ako matapos magbuhat sa gym. Pagpasok ko sa locker room, nandun siya mag-isa. Nakahiga sa bunk bed, nakapikit. Kala ko tulog kaya dahan-dahan akong lumapit. Pumasok para wag siyang gambalain. Pero bigla siya nagsalita. Toby, alam ko andyan ka. Napahinto ako. Uy, gising ka pala. At ito, dahan-dahan siyang tumagili, dumarap sa akin. Halika nga dito. Wika niya. Ako naman nagkunwaring chill. Sabi ko, ha? Para saan? Sabi naman niya, huwag ka na maraming tanong. Dito ka, sa tabi ko. Ayun, sumunod ako. Naupo muna ako sa gilid ng kama, tapos bigla niyang hinila yung braso ko. At napahiga ako sa tabi niya. Teka lang, Sandy. Wika ko. Halos maipit yung boses ko. Ngumisi lang siya, tapos sabi niya, relax ka lang. Gusto lang kitang gusto ko lang na may katabi. Pagod ako eh. Ang lapit ng mukha niya. Ramdam ko yung init ng hininga niya, yung braso niya nakapatong sa dibdib ko, yung kamay niya halos hawak na yung kamay ko. Tahimik, walang nagsasalita. Tapos bigla siyang bumulong. Toby, huwag kang aalis. At doon naramdaman ko, hindi na biro to. Hindi na asaran. Hindi na laro. Totoo na. Minsan hindi kailangan ng pag-amin eh. Minsan sapat na yung hawak, yung init ng katawan, at yung bulong na magsasabing, huwag kang aalis. Kasi minsan yun na yung pinakatapat na paraan para sabihin na huwag mo akong iwan kasi mahal na kita. Simula nung gabing magkatabi kami sa kama, hindi na mawala sa isip ko yung boses ni Sandy.
Yung huwag kang aalis. Ulit-ulit na parang echo sa dibdib ko. Kinabukasan pagkatapos ng training, sabay kaming lumabas ng gym. Tahimik siya habang naglalakad. Hindi tulad ng dati na laging may asar hanggang sa bigla siyang huminto. Hinila ako papunta sa gilid ng court kung saan walang tao. "Toby," sabi niya na seryoso yung muka. "Bakit?" Tanong ko na kinakabahan. "Tigil na tayo sa biro," wika niya. Tapos ito, napalunok ako. Sabi ko, "Anong ibig mong sabihin?" Tumitig siya sa mata ko, diretso, walang takas. Tapos sabi niya, "Hindi na ako makapagtago eh. Gusto kita, Toby. Hindi na biro. Hindi na asaran, totoo na to." At ayun, parang sumabog ang lahat ng kaba sa katawan ko. Hindi ako makapagsalita agad. "Ayusin mo nga yan. Baka niloloko mo lang ako." Wika ako habang medyo natatawa. Pero hindi siya ngumiti. Imbes, hinawakan niya yung kamay ko ng mahigpit. "Hindi ako nabibiro, Toby. Sa dami ng biro ko, ito lang yung seryoso. Mahal kita." At doon hindi ko na napigilan. Napatawa ako pero yung mata ko namasa. "Tangina ka, Sandy. Naunahan mo ako." Wika ako. Tapos bigla siyang yakap ako ng mahigpit. Tapos naramdaman ko yung tibok ng puso niya. Nakasabay sa pagtibok ng puso ko. Minsan pala, darating yung araw na wala nang kasamang tawa o biro. Lalabas na yung simpleng katotohanan na matagal nang gustong isigaw. Yung mahal kita. At pag narinig mo rin mula sa kanya, doon mo mararamdaman na tama na ang lahat ng paghihintay. Simula nung umamin si Sandy, para bang nag-iba ang lahat. Hindi na siya yung puro biro at asar lang. Ngayon, bawat tingin niya sa akin, ramdam ko na seryoso, na may lambing, na may halong kilig. Kinabukasan habang nasa locker room kami, nag-aayos ako ng gamit. Bigla siyang lumapit sa likod ko at boom, niyakap ako. "Uy, ano ginagawa mo?" Tanong ko, kunwari naiinis. Ngumisi siya. "Testing lang. Pwede na ba ako yumakap ng walang dahilan?" Wika niya. Napailing ako pero hindi ko siya tinanggal. Sabi ko, "Loko ka talaga. Pero sige, pwede." Tapos habang pauwi kami, sabay kami naglalakad. Nakasanayan na kasi namin dati na magkahiwalay eh. Pero ngayon, siya mismo yung kumakapit sa braso ko. "Toby, pwede bang ituring mo akong boyfriend?" Wika niya. Tangina, halos matapilok ako sa narinig ko. "Ano raw?" Wika ako. "Boyfriend." Ulit niya, seryoso pero may ngiting pilyo. "Ayaw mo ba?" Hindi ko na siya pinatagal. Hinawakan ko yung kamay niya, sabay sagot. Kung laro to, ikaw na yung teammate ko na lagi kong pipiliin." Pareho kaming natawa pero ramdam ko sa loob ko na hindi na to biro. Bagong level na to ng laro namin. Ang unang hakbang ng relasyon laging awkward, laging nakakakaba, pero sa bawat yakap, hawak at tawanan, mararamdaman mong hindi mo na kailangang mag-isa. Kasi sa wakas,
May kasama ka na sa laro ng buhay. Nasa huling araw na kami ng liga. Malaking laban, punong-puno ang court, sigawan ng tao at ramdam mo yung tensyon sa hangin, pero ako, ang iniisip ko lang, si Sandy. Buong laro andun siya. Kasama ko sa bawat pasa, bawat sigaw, bawat galaw. At nung huling minuto na siya na yung gumawa ng winning shot. Panalo kami. Nagkagulo yung crowd, palakpakan, sigawan, iyakan. Pero ang pinakamalakas na tibok ng puso ko, naririnig ko nung lumapit na siya sa akin. Sa gitna ng lahat ng tao, bigla niya ako niyakap ng mahigpit. Toby, bulong niya habang nakadikit yung bibig sa tenga ko. Panalo tayo. Hindi lang sa laro, kundi sa lahat ng pinagdaanan. Nakangiti lang ako. Panalo ako kasi ikaw yung trophy ko. Wika ako. At ayun, sa harap ng teammates, sa harap ng crowd, hindi ko na tinago. Hinawakan ko yung kamay niya na mahigpit. At hindi ko na binitiwan. Sa larong tinatawag na buhay, may mga talo, may mga sakit, may mga birong nauuwi sa totoo. Pero kapag dumating yung taong kayang gawing masaya ang bawat laro, yung taong handang magsabi ng huwag kang aalis at handang maniwala sa pagmamahal mo, panalo ka na. Ako si Toby. At ito yung kwento namin ni Sandy. Sa locker room nagsimula. Sa tawanan lumago. Sa laro tumibay. At sa dulo, hindi lang kami teammates. Kami na. Kami na sa habang buhay. Sana'y nagustuhan yung aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.